Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripun wallah, mga loksabi, mga pagariami, buskan mo mga bubayami, na taman rekano mga ariami, mga kalumbayan, palaya puprumasay sa dinyan di kasuatak wallah subhanahu wa ta'ala sa dinggulalan sang kaiya puasa na itataros tanong ng kutuwa sa baad ko bandingan tanong may pantag ko mga kalbihan ng kaiya kapusa imanto na ayang batian tanong nagyang kaya hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kaiya hadith an Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man fattara sa'iman falahu ajruhu mithlu ajrihi ghaira annahu la yunqasu min ajri as-sa'imi shay'an rawahu Ahmad wa ashabu sunan wa sahhahahu al-Albani. Yang kaya hadith na miyakatite na yaki Zaid awat amamay Khalid al-Juhani amya suatun suwallah subhanahu wa ta'ala apiteru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salin sa tao apakabukaan yan so gipuasa ay maanan yan napaganaan yan pakabukaan yan so gipuasa na mataan na imbagay ron wallah subhanahu wa ta'ala so balas agiyang kuto pa mo na kaya pakabukaan yan sang kuta gipuasa sa diding kalabat sa iko anda nga ibubagay ron wallahu ta'ala imbalas yan nagu diyang kayaw pa man na hadith na pianutulaya o na makatawa mga pakahadith ashabus sunan nagu ay maanan yan na kinuan sa daway Nasiruddin al-Albani na kaya mo to nang gidagdaan tanwang kananaw pamanabalasang kananaw pamanakapaganaan ka sa ikugipusa so kapakabuka ang kaon ka upama ko compare na ka sa ginawang ka na sa kaayamanan yan na tiya kabuka ka ang kuto pamanagi-imamuasa alagid ka na nadakari-kuri maninindaan nadakapinri-kuri mamasa sa ayamanan yan na panganangtan kagyang kuto pamanamiya kabukar ka na panganangtan yan pinggastuan yan nambalasan mambuwallahu ta'ala sa ayamanan yan na tantuwa malaing balas sang kuto pamanakwan kaya pakabukaan yan nun sa di kalabat sang kutat ayamanan yan na balas ayamanan yan na kaya kabukan yan sa manuto mga uripon wallah na apya si ikwaya mga ananian na pamilya, isa ka pamilya. Matatagusang kuto ay mga ananian na lagidang kuto pamanakwan. Isa ka pamilya na diyang kuto siringaniran na diwaganiran sa ayam mga ananian na panganangkan udi na palino, sada, udi na lita, udi na mga prutas na mini itong nutwa ayam ananian na miyakasul sang kaya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanabarwar buuba ayam ananian na mga special na pamana mga panganang na mga lairga. Naayap na rin bang abgi sa ayam anda ba ini pera kang kuto paman na siringan ka uli nagyang kuto paman na ginawain ka na bagan nakasaw paman na ipamasan yan sa sada ipamukunian sa margas na mata-mata ano pamanamiya kasulid din sa isang kayo pamanama na ang kaya hadith. Yan kaya po sa na iplaya mier kita no so di tanong di ka kakakalimu ay. Iplaya mier tanong
So ay niyan nakatagwi itano sa pamanalimu sa iko ay niyan na mga puso tano bulabaw gyan ko ta mga tawo pamana kararagnan sa iko kawiyagan kapirap so tigiran na pamanay man tuwa masa na madakal ay niyan na pamana di makapamuasa na tantuwa pamana mararasay sang kuto pamana kapkesukatan yan sang kuto ginian geston sa dinyan di kapamuasa. Kami kanta ng mga urip ng Allah Ta'ala agiyang kutaw pa man na mga tawa, mga miskin, kararagdan sa kawiyagan na ipuon ko kakanian na ayamaan na niyan na margnaw pa ma. Kararagdan nun, nagusog pamilya niyan. Na ikadwa na suliran di ka turog sang kutaw pa man na mga wailayran na sabab ko ayamaan na niyan na di mapia ang kutaw pa man na walaya bubalinganiran na pa man na kararagdan siran. Yang kutuaw pama na kaya awid niran akal sang kutuaw pama na kapita magabi apang gusto niran na karagnan siran. Nasakay niyaw pama na pagamper niya ng kutuwa pirag gatos ng dibwa pirak, milyon na pirak na ayamanan niyan na inong kauto limi pangalimuso pagtaong ka sa isang kutuaw pama na masa agiyang kayo pama nakapamuasa. Nagdamang ka ang kuto pa man nakagugutmir ka, nagugyang kuto kapkawang ka, na lagi dito pa man, na kakagdamang kaun, say ko magagdam uwan dabay ni na mga tao akarurumpisan siran sa pa man ng mga kawiyagan. Agyamaw to na mga urip ng Allah, na giyang kaiyaw pa man na Ramadan na madrasay niya kalangkapan. Apala-palayaw na makapangadi, so ayamana niyan na langwan na piklas siya na pa man ng mga tao. Ipo nakaku mga doktor. So barang-barang pa man na kurso miya pa sa diyan na tamang ko mga tao din na yamana niyan na makapangadi. Tamang ko mga tao illiterate at tigran na pa man na di mata usulat na di mata umatiya. Na makapaganad si isang kaiya pa man na bulan Ramadan sa ayamala ang magpaganad yan nun, nagyang kuta kapadalmang kuto pamanalimu, nagagaw si isang kuto pamanapuso yan, sa di kagias kanyan na makadadaya, si isang kuto pamanakawiyagan yan, na adong panapkatoon na mermi yan din ang kuto pamanakakikaragnan, kakagias kanyan na makadadaya. Napipikiran niyo mga uripan wallahu ta'ala, palapaletan doon, pakatransfer si isang kanakubur, aron tanwayam ananian na makapagintaw sa taman din sa limbang kitan wallahu ta'ala kaya dunia na aya mabubaloy aw pamanapad ko mapluto tano na sa din sa may pangalimutan mo sa iko mga urip ng wallah subhanahu wa ta'ala aki karurumpisan na giyang kaayaw pamanatamok tano na matagrak tano ipis mbay wallah subhanahu wa ta'ala itatapangyan rakitano na napamakutan tano sang kaya pamanabulan na Ramadan anda ba ini di tanurong di kang gestwa sa lalang wallah subhanahu wa ta'ala wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.